tranquilo ang buhay. Yes. 20. 30. 40. Dahil lamang may mag-utang. Kuya Mang, Ano pangyari sa baka bahay? na lamang ito niyang 620 ay 670 pa lang. Puragang gabi sa estimitan. Ang gandig din susunod ko pa nang ganag mag-utang. Kaya ako na nga yung sabihin sa tindahan. Ang pangyari na Eh, tayo inapot ko naman si Asumo. Inapot ko naman si Asumo kaya. Nasa binisitahan niya si Kuya Mang. Wala na rin ako. Pumasok din nga niya ako. Mariusin. Ano na yung calculator o? Dahil man ako pagmasok na eh. Wala na akong ano? 670. Tabay bayadan mo na ganda ko Mang. May parcel kaya akong binabaw. Dahil akong pambayad. Nagpakalong ibula. Grabe na yun eh. 670 na sana ang kwarta ko. Kung susunod pa ako sa binisita. Dari ka naman dahil mang babayadan mo ka rin naman. Kaya pirana, otro domingo. Saan taon ang domingo? Bawat tanhururong kayan nga mabayad man ako sa ibaw. Dali na, tayo pulta na ito naman kang nag-deliver. I-cancel mo na, Mao. Eh, man nga tabulang nga itong in-order ko. Sarong bula, original, kantinat ki 670. Tumunong ka, tumunong. Kaya ka nga kaya sa subliyo. Dali na. 670 na sa nangani ang pira. Kaya nga Yan ang igasolina ko. Ano nyo? Kami nga ma. Na-high blood ako sa imo ha. Mainit Ya. lang muna ng panahon. Yaon na nga kita dito sa binisitahan. Ayos ka. Dali raw mo ba Nagpapapres maligyan? ko ako digday. Tapos mo yan, sususugon mo ako. Halik kitang damakan, nagkayada. Dahil ka Tinuro ka na naman digday. Eh ka nasupog na nasa binisitahan kita. Dahil mo lang ang pasublion. Makasupog sa mga yaong digdi. Nagdadarangaw. Ikang masupog, ikang mautang. Kaya mas makasupog naman. Sila nagpautang. Hindi kita mabuot na tawo. May butal man gayod ako digday. O may talaga pa manaling barya. Ito mo sa 670 o. Tao to na duman, diniliver na duman sa barkada ko. Yes. Akong pigahan at bayad. 20, 30, 40, 54. Yan o. 4. Yung butal. Buhay mo. Ano naman Manhanap ka kung saan ka mangutang. Hindi nga na. 4 pesos at tangali 670 ang bayadan ko duman. Ano naan? Makabayad hindi duman. 600